So, meron tayong HP na damage ang LCD. Ito yung old niya na LCD. Tinanggal ko na. Kita nyo na, basag. Ngayon, papalitan natin yung brand new. Upgrade ito kasi 1080 ito na panel. Ayan o. 1080 panel. 15 inch. 15.6 inch. Yun! Success! Susunod natin to ng SSD. So may mga ribbon cable na delicate. Dahan-dahan ang pagtanggal. So, i-check natin kung meron yung cooler niya. Try na natin linisin. Ganda ba? Ayan, boss. Goods yan, goods. What's good in the hood? Dadagdagan ko lang ng... So yan, i-install ko na balik. Hindi to yung installer. I-install natin yung bagong OS. Ito yung issue. Ayan o, hindi nagbabago. Pero pag na-update na yung driver niyan, nagbabago na yan. So ito na yung final. And working naman yung ano. So may issue kanina. Hindi gumagana yung brightness. Ngayon gumagana na. And mukha naman malinaw. Ngayon tatanggalin na natin ito. Wala na ang balikan, hindi ko na maibabalik ito pag ito natanggal ko na. Bye.